tagal. Harus pangkargan sila. Yun. Marami oh. Eh, pati nga ng huli ay mga tahong. Dami tahong oh. Dami oh. Buhay na buhay. Yon, good morning mga kasolid. So, another day na naman para makapag-fishing ulit tayo ngayon sa sa V-Far. So, magta-try tayo ulit sa V-Far Mamingwit ngayon. So, bago tayo pupunta doon, dadaan muna tayo sa bilihan ng pamain. Dito lang sa may tubong area mga kasolid. Mamimili tayo ng hipon. So, hopefully may nagbebenta ngayong araw na to. Para magkamba natin kasi ano siya eh, pwedeng tingi dun sa kanya, pwedeng bumili ng 100 pesos sa kanya. Napakarami na buhay na hipon mga kasolid. Sabi daw nila napakarami daw karpa dyan sa spot na yan. Di pa natin nasusubukan mamingwit dyan, pero sa susunod na araw siguro tatry natin mamingwit dyan sa ilog na yan mga kasolid. So dito na yung malapit na yung bilihan ng hipon. Sana may nagtitinda. Oops, not to. Wagas, wala mga kasolid, negative tayo. Wala ang bebenta ngayon. So yan mga kasolid, wala tayong mapagbalihan ng buhay na hipon. Puros mga, alam nyo na, mga tulog na. Hindi natin pwedeng banggitin sa ating channel yung ganong salita kasi baka maano tayo yung YouTube. So, no choice tayo, siguro baka mag-lure na lang tayo sa Pantal River mga kasolid. Kailangan talaga maaga tayong mamili ng hipon eh. Loss na rin kasi oh, ayun 9:30 na. Kaya talaga pala pag ganito talagang oras, dapat talaga madaling araw. So alam ko na ang gagawin natin mga kasolid. So ipagpapatuloy na lang natin yung naudlot natin pagpunta doon kay Boss Ricky, doon sa kanyang shop. So punta tayo ngayon doon. Mamimili tayo ng metal jig saka popper na gagamitin natin sa pamimingwi dyan sa Pantal River mga kasolid. So papakilala ko si Boss Ricky sa inyo mga kasolid, para sa mga taga Pangasinan na mahilig mamingwit at gustong mamili ng ng mga fishing equipment. So sa kanya ka makakabili ng ganun mga kasolid. Dito lang yan sa Dagupan, sa Pugo. Kaya kung sakaling pupunta kayo sa shop niya mga kasolid, dyan makikita nyo yung University of Luzon. Kaya malapit na tayo nito. So dito sa may ito Manulife mga kasolid, Manulife pala. Dito tayo dito. So dire-diretso lang to. Kapag may nakita kayong crossing, magkakanan tayo. So dito rin yung spot ng mga mamaw mga kasolid, mamaw na snapper. Yan, mga barramundi, lalaki dito mga kasolid. Yan, may mga aroho din dito sa spot na yan. Ano, yan yung sikat na mga mamaw na isda. Yan, dito ang pasukan niya sa loob ng school. Ginagawa yung kalsada dito kasi pag naulan, madaling mabaha. So ayan, kakanan na tayo mga kasolid. Sana oh. Sana oh. Ayan, kakanan na tayo mga kasolid. Yan na yung shop ni Boss Ricky. Kita niyo yung Ricky's Fishing Gears. Ayun oh, kita na agad yung logo. Dito tayo. Boss Ricky! Ito na yung stock ni Boss Ricky. Ito, napakarami siyang stock ngayon ng popper.
Metal jig, no? Ayan mga metal jig. 15 grams yan. Oh, dual color to, luminous sa kabila. Pala si Boss Ricky, oh. Siya, ganun yung kanyang shop. Ano yung pangalan? Ricky's Fishing Gear, no? Oo. Yan, oh. Search nyo lang sa Facebook. O kaya sa Shopee, no? Meron ka Shopee, Oh, diba? kaya Shopee boss. Ito, nagre-repair din sila ng mga rod, sa reel. Magawa rin kayo para sa, ano, no? Sa pixay, no? Oh. Dami yung stock, oh. Ito bagong product lang yung takto. Nalutak, ano? Parang isda na. Pero parang mas mabigat to, no? 14 grams. Oo. Maliit. Mabigat. Ano best seller mo dito, idol? Yung banana. Banana lure, no? Mga ganyan, no? Yung mga hilig mga... Pero mostly. mga lutak, no? Ayan, oh. Hilig. Sa mga mahilig mag-lure. Ano tawag yung sa lure na yan? Vibe lure. Lure. Oh. Anong ano yun? Anong labarin yun? Parang jig rin lang, kaso nga lang, pag nire-retrieve mo to, masyado siyang magalaw, parang nagpa-vibrate. gumagano siya. Oh, kasi dito mo siya iupo. Ay, ganun. Ay, nakaganyan siya. Oh, dito siya may kitik. Nakabaluktot. Hindi sa bunganga. Oh, ganun. Kaya pag pala nire-retrieve mo tataka to, nagba-vibrate yan. Kaya pala titingin ako, ba't palang ano dito sa ano dulo pa ako? Yun pala yung purpose nun. Sorry. Dito pala tinatali sa ano, Oh. bandang ulo. Maganda din, pang ano to eh, pang pahabol din. Madi-distract niya si daddy. Kung gusto nyo naman mamimit ng tanigit, ang laki oh, wait. Yo, Ang laki oh. Ang bigat. kalating kilo yan. Grabe. Nasubukan mo na rin gaita. Sa Sambales. Pambalis mo. Nakakapagod yan. Jigging. Giging no. Marami tayong matututunan kay Boss Ricky. Punta lang kayo sa kanyang shop. Ayun, may tinda rin siya. Mga bagong ultralight din, di ba? Oh, ultralight. Ayun, kukuha rin tayo ng ano, stopper. Ayun, ito dito kay Boss Ricky. Wala na kayo nahanapin pa. Gusto mag-breed dyan. Yung mga naka-nylon pa rin hanggang ngayon. Mag-breed na kayo para matibay-tibay naman yung kain nyo. Dito na kayo mga kasolid. 170 lang yung ganyan na tali mga kasolid. Severus. Fishing line. Yan, 6 pounds. Yan, meron tayong 6, 8, 12, 15, 18, 25. Yan, meron pa. 30. Ano to? 40, 20, 30. Yan, kompleto. Ito, kukunin natin ito mga ito. Kung kukuha rin pala tayo ng ano, snap with swivel, no? Oh, super. Ayan. Pang clip. Sampo. Ay, magkano boss? Bali, 365 lahat sa. So, naka-discount pa tayo dito sa mga yan, no? Pero Boss Ricky, mauna na ako. Sige, thank you. Ayan, pasyalan nyo yung kanyang shop, ha? Yan, Ricky's Fishing Gear. Sige. Search nyo sa Facebook. Yun, tara. Fishing na tayo. Kaya doon. Sige. Ayan mga kasolid, so bali galing na tayo kanina sa Pantal River. Sinubukan natin yung nabili natin kay Boss Ricky na poppers saka metal jig, kaso nga lang wala pang nakakagat. Saka napakalabo ng tubig ngayon. So pinasyalan natin ulit tong ano, yung spot ng Mayan. Eh, may mga subscribers pala tayong andito. So natin sila. So dito na tayo sa spot mga kasolid. Dito yung mga taga Santa Barbara. Ayan, mga taga Primicias, no? Oh, Primicias. Ayan. Ang pangalan mo, idol? Arnel Mejia. Arnel Mejia. Opo. Ayan si boss Marvin Hondrado. Gusto. Marvin Honrado. Ayan boss, yung mga nagluluto. Alpinolas. Si Alpinolas. Alpinolas. Ayan, nagluluto siya. Ano yung niluluto nyo eh? Sinigang na bangus. Sinigang. Ay, mulmol. Oo, sinigang na ano, mulmul yung ano. Ayan na master, ano na yung ano, pangalan nyo? Darwin. Darwin. Puntawe. Ayan, si ano, bagong dating oh. Ang pangalan mo boss? Nice. Ayan, pati nga ng huli mo ay mga tala ano, tahong. Dami tahong oh.
Ito yung nahuli oh, si boss. Boss. Ay, pang-text yan, napakarami. Saka ito pa, oh. Ay, grabe. Dami huli nila, oh. Grabe oh. Grabe yan. Buhay na buhay. Yan ang pangalan mo, boss. Si Brad. Ha? Brad. Brad, yan. Brad lang daw pangalan niya. Sobrang dami. Pero yun mga kasol, hindi nakuha sa Benguit yan, sa Dala. Ayan, nagdala sila. Oh, sarap ng ano nila, oh. Mga taga Primicias, Santa Barbara. Achilles Palkulan. Di ka sumama, ang dami, oh. Achilles Palkulan. Achilles Palkulan. Ayan oh, napakarami oh. Rodel, kung dami. Para sa tilapia, sinigang, Yun oh. long. Tapos lagyan natin ng sili para mas masarap Oo ah. kain. Pampalasa no. Pampalasa, sili, lagyan natin sa sinigang. Ito naman yung kanin oh. Nagugutom na si Marvin. Oh, yun oh. Pakibukas ka sir. Yun o, sinigang, May sili pa, oh. sili, Sarap. kanin. Oh, para bodol fight na lang mamaya. Busog muna no. Yeah, gahanap sila ng panggatong. Mga talagang ano. Survival no. Survivor Philippines. Panggatong. Okay lang. Kahit gaano kahirap, masaya. Oo. Ano? Hindi na kasya yung ano nila kaya yan o, babad na lang. Ay, ano siguro inihaw no? Ayan o. Ayun no. Lapit na maluto yung kanilang recipe. Oh. Oh. Wala. Ano, lakas na po eh. Hindi didikit yung katawan niya. Next naman yung inihaw nila. Ayun, oh. Ah. Inihaw na nito yan. Kuya Alvin Nolas. Paipan natin para pan Bilib. Para umapoy. malakas yung baga. Sabaw. Yummy. Ay, parang ano ah. Parang Solve. solve. Pinakamasarap na sausawan no? Damihan mo naman. Sili lang dapat. Brad. Sili lang sapat na. Bagoong ulam na. Oo. Pang inihaw ko yan oh. Oo po. Saan ka pa? Lapit-lapit na oh. Yan na. Ay! Sarap naman yan. Solid, solid. Yun oh, kinakamay na lang oh. Ito na to. Yun oh, napakasarap ng sandok ni kuya. Oh, yung tapat na. Halimutan yung tandok. Tapos kuha ka ng pampagana. Ayun oh. Wow! Ayun na lang, budol fight talaga to. Sarap ng subo nila oh. Ayan, nanahimik kasi kayo dyan oh, sa gilid oh. Oo! Original sandok. Saan ka pa? Primitive, primitive. Pijong! Kakain na! Wala ni Kibayo. Ay! Andito pala! Ito na pala, kumakain na! Kumakain na pala. Kakain na. Ano, sino hinahanap niyo? Si El Pejo! Andito na pala, oh! Andiyan na pala, hindi niyo nakita. Oh, tingnan niyo mga kasal ito, napaka kaparaan ng mga Pilipino. Ano yan? Wala nang tandok, may kawan, pwede na. Kain! Kain tayo mga tol. Budol fight. Wala nang mainit no? Subo agad. Sarap! Ganito mga gutom. Sarap. Sili ko yan, pampalasa. Ito oh. Ay, yun oh. Kaya nga ba naman ang laman eh? Kain tayo. Wow. Mga tropa.
Sa kanya, okay. Ulo lang, no. Kawawa naman. Bigyan pa natin ng irata, kawawa. Kawawa, no. Para may laman din. Ay. Ah. Ganda yung sandok namin, oh. Ayun yung ano, Mayan, no. Shout out, may talong Model pa. Puntawe. Ayun, no, sold na sold sila, oh. Daming tinik. Kaso na lang, oh. Grabe. Tara, tagay. Harus penghargaan sekali lagi. Yun. Marami, oh.